boss, si Engineer Noel po. So pag-usapan natin is tungkol sa receptacle o power outlets. So ilan ba ang minimum load requirements na i-consider natin para ma-compute natin yung maximum connected load ng isang receptacle sa branch circuit base sa NEC or PEC standard. So yung power outlet kasi power outlet minimum load depend sa kung anong facility or occupancy yung project natin. At saka depende rin sa load na ikakabit natin. So bali yung reference natin doon is yung Article 210 Section 14 A to L ng NEC. Kung saan makikita mo kung ano yung occupancy, kung anong requirement doon sa isang power outlet. At makikita rin natin siya doon sa equipment schedule ng project kung meron tayo. So, pero ang pag-uusapan natin is tungkol lang sa non-continuous load or yung cord and plug connected loads. Gaya ng mga appliances o yung mga equipment na hindi nakapix sa isang lugar, yung mga sinasaksak lang natin. So base sa Article 210 Section 14 I and L, ang minimum load na i-consider natin sa isang power outlet is 180 volts ampere. So kung duplex siya, magiging 360 ampere. So ayun na, alam na natin kung ano yung minimum load ng isang power outlet. So ano naman yung circuit breaker na gagamitin natin para sa isang branch circuit ng receptacle. So ang magiging reference natin dyan is yung Article 210 Section 21 B2 ng NEC. So makikita natin doon yung pwede natin gamitin is yung 15 amps or yung 20 ampere na circuit breaker. Pero ang common na ginagamit naman natin is yung 200 yung 20 amps. So makikita mo naman dun, makikita nyo sa table yung 20 amps na circuit rating, yung maximum load lang niya is 16 ampere, which is 80% lang. Ganun din yung sa 15 amps, 12 amperes lang yung maximum load niya. So 80% din yun. So bakit pa 80%? So yung reference na yan, makikita naman natin sa Article 210 Section 23.1 ng NEC pa rin. Doon sinasabi niya na 80% yung gagamitin natin sa isang branch circuit. So ilan nga ba na power outlet ang pwede nating ikabit sa isang 20 ampere na circuit breaker? So kung kukumputin mo 10 duplex na power outlet o receptacle ang maximum na pwede nating ilagay sa isang branch circuit na yon. Pero sa tingin ko sobrang dami na nun. Kaya ang i-recommenda ko lang is hanggang 8 power outlet lang na duplex ang ikakabit natin, kasi may mga power outlet na ang rating nila is 13 ampere lang. So ayun lang mga boss, sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nagustuhan nyo, paki-like na rin yung video at subscribe na rin kayo sa channel ko. Maraming salamat.